Ayen batiin mo naman yung katabi mo ng happy 40th anniversary once again because this month we are celebrating our 40th anniversary as a church. And siguro po, for the, thank you, for the past one week na ba, more than one week, ang dami na nating, ano, um, na yung clicker natin. Ang dami na nating nakita na, ano, na post sa Facebook. Sino po dito yung, kung ano-ano na yung nakita yung post sa Facebook na kagaya nito. Yan, di ba? Yung, <laughs> Yung parang nabulabog yata yung buong Facebook world. Uh, kasi parang a lot of people are posting um yun pong mga different logos ng uh, ng Victory. So kanina inexplain ni Ron uh, yung may kawayan, yan yung gold saka yung diamond. And na alam niyo po ako ano yung na ko dito. We always say na every week na we honor God and make disciples and I realized that lahat po tayo ay dinala ni Lord to different places. We have different situations. Meron po ditong mga students. Sama ba? Sino yung mga students dito? And, mga students, if you're a student, dinala kayo ni Lord sa campus. If you are a businessman, dinala kayo ni Lord sa, sa marketplace. If you are employed or if ni Lord to different places. So, I realized na wherever God has called you to be, Whatever province that is, whatever place that is, we honor God. We will continue to honor God and make disciples. Diba? iba iba-ibang yung itsura n'on. Sometimes you honor God sa mga islands kagaya nito. Sometimes you honor God and make disciples sa mga places na may paniki, yan di ba so <laughs> literal na no? Victory Paniki. So ibig sabihin iba-iba iba-iba po yung context natin but we will continue to honor God and make disciples wherever we are. Tama po ba? So that's why today we're gonna be uh, last week muna. Last week we talked about honor God. Sino po yung nandito kayo last week? Honor God. We talked about the honor of God. Today we're gonna be talking about making disciples. That's our mandate to make disciples. And so as we start the word the preaching of the word of God, let's All stand up as we read from Psalm 78, verses 1 to 4. Psalm 78, verses 1 to 4. <coughs> Please read with me if you're there. Give ear, O my people, to my teaching. Incline your ears to the words of my mouth. I will open my mouth in a parable, I will utter dark sayings from of old. Things that we have heard and known that our fathers have told us. We will not hide them from their children, but tell to the coming generation the glorious deeds of the Lord and His might and the wonders that He has done. Let's pray, Lord. As we talk about Your Word today, I pray, Lord, that we're going to have this heart to be Your disciples. Your true disciples, your, your true followers, and at the same time, as we become that, we'd like to also follow Your command to go and make disciples. I pray, Lord, that this is not something that we're just gonna be talking about because it's our anniversary, but because this is Your heartbeat to make for us to go and make disciples. You have great created us for this purpose. Thank you, God, in Jesus' name, Amen. So, pedi na po tayong paupo. So there's a person na lumapit po siya sa isang attorney and ang request po niya or ang tulong na hinihingi niya doon sa attorney is to help him change his name. Okay? So sabi nung sabi niya doon sa attorney, attorney, pwede bang tulungan mo naman ako na palitan yung pangalan ko. Bakit ano bang ano ba yung pangalan mo? Ah, ang pangalan ko po, ano eh, ang pangalan ko po, Ricky. Ano yung apelido mo? Ah, bakit ba gusto mong palitan yung pangalan mo? E ano po kasi, ang baho po kasi nung apelido ko. Ang apelido ko po, Puting Tae. So, ano, ano? Ricky Puting Tae. Yan yung pangalan mo? O sige, tutulungan kita na magpalit ng pangalan mo. So, alam niyo po kung ano yung nangyari, kung ano yung kapalit ng pangalan niya? It's Rafi Puting Tae. 'Di ba? Parang ganun pa din, 'di ba? Yung so kung meron pong puting tae yung apelyido dito, ay apologize. 'Yun po talaga yung story na narinig ko. Anyway, what I'm trying to say is if hindi po natin ma-identify what the real problem is, we're gonna be making changes not to solve the the real problem. Tama po ba? Kapag hindi mo naintindihan yung totoong mali, kung ano yung totoong problema, the changes that you're gonna make will not hit the mark, will not solve the problem. Yun pong binasa natin, Psalm 78, it's actually a historical psalm. So yun pong mga psalm, it uh, mga songs, di ba? So yun pong Psalm 78 specifically and a few other psalms is a historical psalm in in the sense that it tells about the story of the Israelites noon pong time ng, uh, sa Exodus. Okay so pag binasa niyo po yung starting from verse 9 so medyo mahaba po yung yung um Psalm 78 starting from verse 9 hanggang verse 72 it's it's like a summary of what happened to the Israelites um noon pong nasa wilderness sila okay so basahin niyo po yan it's a very good psalm now Why do we study history? Bakit sinulat ni ni, ni Asaph? Si Asaph po yung writer ng Psalm 78. Bakit niya sinulat yung yung um Psalm 78? Bakit siya naging historical? It's because ang gusto po niyang matutunan ng mga ng mga Israelites or nung mga the yun pong generation niya, Israelites in his generation, is that wag na nating ulitin yung mistake nung nung mga ninuno natin 'di ba yung mga yung mga forefathers natin yung mga original na galing dun sa sa Egypt uh, naalala niyo po ba yung story na yan yung mga Israelites they were slaves in Egypt for 400 years and the, then the Lord set them free papunta po dun sa promised land Um, yes, ginawa po ni Lord sa kanila yon. pero yun pong marami po silang mga issues, yun pong mga Israelites na very evident sa Psalm 78. And it's actually a pattern of Israel's rebellion and God's faithfulness. So, may kita po natin yan, paulit-ulit po na, na pattern itong rebellion ng Israel and yun pong faithfulness ni Lord sa Psalm 78. So, in verse 9, Starting from verse 9, ang ito po yung summary lang ano, hindi po ito yung verbatim. Um to summarize lang kasi mahaba yung psalm. So sabi po dito, they did not keep God's covenant. Yung mga Israelites, they refused to walk according to his law and forgot God's works. Pero ano yung paano natin nakita yung faithfulness ni God? So sa verse 12, God divided the sea okay guided them with a pillar of cloud and fire and made streams come out of the rock so imagine ano nag, nag, hindi sila sumunod dun sa covenant hindi sila nakalimutan nila yung mga ginawa ni Lord and yet ano yung ginawa ni Lord he let them pass through the the sea the red sea and he guided them with the pillar of cloud and pillar of fire at night so yung cloud pillar of cloud sa umaga yung pillar of fire sa gabi and also meron silang inumin coming from the streams. And so, ano po yung nangyari after this? Naging maayos na ba yung ugali ng mga Israelites? Hindi. Kasi verse 17 to 20 says, they continued to sin. Nagsin pa rin sila. They still sinned. They even tested God. Imagine ano, nag-provide na nga ng lahat ng mga pangangailangan nila. But yet, They continued to test God and even spoke against God. Can you imagine? You're speaking against someone who has been very generous to you. Pero, verse 21 onwards would say that God gave them manna and meat to eat. Like provide pa din si Lord. Verse 32 onwards, they still sinned. they did not believe they lied to god and they were not faithful so nakikita niya po yung pattern it's rebellion faithfulness ni lord si god ang ginawa niya god did not destroy them and restrained his anger often and then they provoked god verse 40 onwards they did not remember his power So nakalimutan nila yung power ni Lord, nor His redemption, and worshiped idols. That's what the Israelites did. Pero si God, anong ginawa? God put their adversaries to rout and um, caused them shame. Yun pong mga kalaban ng mga Israelites. You see, nakikita niyo po ba yung pattern? God has always been faithful while yun pong mga Israelites has always been rebellious. That's their pattern. And, wag po nating isipin na parang, eh, mga Israelites lang yan. Ako, hindi ako ganyan kasi hindi naman ako Israelite. Hindi. Actually, this is, all, this is also our story. Ganito rin po tayo. We are like the Israelites, rebellious against God, unfaithful to Him, and forgetful of what He has done. Alam niyo po yung mga Israelites, akala nila it's just about bearing the name of Israel ibig sabihin kapag ka galing ka dun sa lineage ng ni Abraham ni Isaac ni, ni Jacob which is si Israel um akala nila that's it okay na yun i'm i'm already part of God's people because i came from that lineage so okay na ako di ba parang okay na ako i'm i'm already part of God's people alam niyo po, in the same way, ganun din po tayo minsan sa church. We think that because we're attending victory, we're celebrating 40 years of victory. We have been here in the, in this church for a long time. Yung birth certificate mo, it says that you're a Christian. You're part of all of these ministries. Akala natin, that's enough. Di ba parang, yun na yun, I'm already a uh, part of God's people because of that. Pero hindi po yun ang gusto lang natin. Okay, hindi po yung yung title lang, hindi lang po yung yung um, technicality in our birth certificate ang gusto natin. What we want is to be a real disciple. Tama po ba? Sino po dito you want to be a real disciple, not just by name, not just by title, but by your life, but by your belief, by what you stand on. And that's what what we want. And so what we want is to learn from the history of uh, the Israelites in Psalm 78. Because alam nyo po, in, as we talk about history, madaming mga bagay na magbabago. Magbabago po yung fashion, di ba? Naalala nyo ba yung mga fashion dati? Sino po dito nakapagsuot po kayo ng mga bell bottom? Yan, yung mga, mga naka... Uh, hairspray, yung ano tawag doon, yung spray net pala, spray net, Uh, diba, di ba, ganun, mga 80s. Um, tapos, naalala ko nung, nung uh, elementary ako, naka-elephant jeans. Alam niyo ba yung <laughs> elephant jeans, yung maluwag yung ilalim, and all that. Nauso na po yung mga masikip na damit, tapos nauso din yung maluwag. Ngayon, di ko na alam kung ano ba, ano ba talaga yung uso. Fashion will change. Your hairstyle will change. From having a hairstyle to no hair. Diba? Or or probably the technology will change. Iba-iba po yung technology, nagbabago yung technology. Pero if the things that we're gonna change about us are just this, these things, baka we're missing the point. What we want is to change and, and identify what the real problem is so that machange, magkaroon po tayo ng maayos at tamang change. Okay po ba yan? So what we want is to be real disciples. And our problem is that we're like Israel. We're rebellious. We are forgetful. We are unfaithful to Him. We are sinful. That's who we are. Kasali po ako dun. All of us, we are like that. And so, what can we learn from Psalm 78 as we talk about discipleship? Number one, we want to listen to God's teaching. We want to listen to God's teaching in verse 1. Ito po yung binasa natin earlier. Give ear, O my people, to my teaching. Incline your ears to the words of my mouth. When we when we talk about give ear, when we talk about give ear, hindi lang po uh, hindi lang po siya parang creative way of um parang listening, 'di ba? Parang minsan ganun tayo eh. Parang uh, sinasabi natin yung yung mga simpleng vocabulary sa isang mas magandang vocabulary. So listening, ah it's it's uh, like giving ear. So yes, tama 'yon. It's about listening. Pero when we talk about give ear, ito po yung ibig sabihin niya. It's that the, the meaning is this. It's listen so that we can focus. Di ba yung focus, ibig sabihin yung talagang nakikinig ka, yung talagang, talagang yung attention mo, binibigay mo when you listen. Tignan mo yung katabi mo. Kung naka-give ear ba siya to the preaching or hindi na. Or um, sumisilip so ka sa Facebook. Di ba? While, while listening to the preaching. Hindi. Hindi ganon, Di ba? We want to focus. We want to understand Okay, gusto po nating magkaroon ng deep understanding and we also want to remember. That's what we want when we talk about give ear, when we talk about listening. Incline, sabi po sa susunod na, na sentence, um, incline your ears. Ang ganda po nung word na ginamit eh, incline your ears nung last time, last uh week, nag-outing po kami, nag-swimming po kami nung family ko, along with some friends. Now, dahil swimming siya, merong mga snacks on the table. Okay? So, may mga snacks on the table. Ginagawa niyo po ba yan pagka mga nagsuswimming ka, di ba? daming pagkain. So, buhat-buhat ko po yung anak ko, sabi ko sa kanya, so, kilala niyo po yung anak ko, di ba? One year old. -buhat ko, buhat ko po yung anak ko, sabi ko sa kanya, oh, anak, pili ka dyan from all of these snacks. Alam niyo kung ano yung kinuha niya? chicharon. Chicharon, di ba? Parang out of all the snacks na nandun sa, sa table. Ang daming mga biskuit, mga chichirya. Pa, pero of all of that, ang kinuha yung chicharon. Sabi ko, anak, bata ka pa parang magchicharon. So kinuha ko yung chicharon sa kanya, nilagay ko dun sa table, nilagay ko dun sa ilalim. anak, pili ka ulit ng isa pa. Alam niyo kung ano yung kinuha? chicharon So wag niyo pong bigyan ng 'yun ng chicharon 'yung anak ko. <laughs> Saka na po natin siya imulat sa mga chicharon at mga at mga crispy pata And, But what I'm saying is that my son is inclined to chicharon. Ang question sa atin, saan naka-inclined 'yung ears mo? Are your ears inclined to God's Teaching to the Word of God? Or is it inclined somewhere else? Incline your ears to saan? Sa teaching. To my teaching. Ito pong teaching ito, we're gonna talk more about that later. Pero when we talk about teaching, ibig sabihin po niyan kung ano yung Word ni God that has been passed on from um, the past, yun pong mga uh, forefathers, hanggang dumating sa doon sa time ni Asaph. Si Asaph yung, again, the writer of this psalm. So, are your ears, ang question, are your ears inclined to God's teaching or is it inclined elsewhere? Kasi ito po yung problem ng time natin ngayon. We might have replaced the Word of God with something else. We might have replaced the Word of God with something else in our life when every day ano po yung what what do you consume every day parang okay na ba sa inyo that you are able to read um quotable quotes or mga mga inspirational talks and inspirational books mga self-help books what is it that you have replaced the word of god with yun po yung question sometimes a uh, ang nakakalungkot po minsan sa mga victory groups. Yes, nag victory group pero ang ano yung pinag-uusapan. Hindi na yung word ni God. Probably ang napag-uusapan na lang mga things to do, 'di ba? How to get rich, how to be successful, how to be like this and this and this. And so I hope na we will never replace the word of God with something else because only the word of God is living and active. Just like what Hebrews 4 says, for the word of God is living and active. It's living and active. Buhay po yung word ni God. As we consume the word of God, the word of God changes us, transforms us. It's sharper than any two-edged sword, piercing to the division of soul and of spirit, of joints and of marrow, and discerning the thoughts and the intentions of the heart. And that's why the Word of God changes us because it discerns the thoughts. Alam po niya kung ano yung intention ng heart mo, kung ano yung mga deepest thoughts mo, and the Word of God touches that. It, it um, discerns that. It affects that because it is living and active. Naalala ko po dyan yung Yakult. Alam niyo ba yung Yakult? Not, not to promote, ano. ba diba, sabi, with live lactobacilli. ba diba, yung ibig na nainom mo na siya, and yet the lactobacilli is working in your stomach. So, in, in the same way, yun pong word ni God, as you read about it, as you meditate on it, as we talk about it, it continues to change us. And so, we listen, we incline our ears to the teaching, to the word of God because the word of God is living and active, it changes us, it transforms us. Alam niyo po yung kung bakit nagiging iba yung inclination natin. Bakit nawawala yung inclination natin to the word of God because our hearts are inclined to be to be something else. Ibig sabihin, baka yung inclination ng heart natin, it's not really to be a real disciple. Probably ang inclination ng puso natin is just to be successful in life. It's just to be rich, it's just to be famous, it's just to be this and this and this. Baka yun yung number one na inclination ng heart natin. More than being a disciple, a follower of God. And that's why yung inclination natin of what we read, of what we intake, of what we hear, of what we spend time on, ay hindi na yung word ni God. Because in the first place, yung hearts po natin is inclined to be something else other than becoming a fully full follower of Jesus Christ. And so I hope that as we talk about discipleship, we're gonna be listeners of the word. And hindi lang po casual listeners of the word, but people who really are focused, who really understand, who are really tuned in to the word of God, tuned in to the Holy Spirit, that as we read the word of God, we're listening also to the Holy Spirit, how Paano ba nag apply yon? Paano ba yung mga, mga, sinasabi sa atin ng Holy Spirit? How does the Word of God apply to our lives? Baka merong pinapabago sa atin na mindset, na character, ang Holy Spirit. Merong ine-emphasize si Holy Spirit sa atin as we read the Word of God. I hope na we're gonna be like um, that as we listen, as we read, as we take the Word of God. And so, um, as we continue... Psalm 78 I will open my mouth in a parable I will utter dark sayings from of old things that we have heard and known that our fathers have told us So si Asaph ang sabi niya uh, I'm gonna be sharing yung yung uh, word ni God in the form of a parable and dark sayings. So sino po dito nakarinig na po kayo ng mga parables? Ayan, mga stories, di ba? Yung parables, like the parable of the lost sheep, parable of the unforgiving servant, parable of the lost coin, and, and a lot of parables. Um, it's si Jesus, nagkukwento po siya, gumagamit po siya ng parables. And one reason why he uses parables, it's because parables are very relatable. Tama ba? Very relatable yung mga parables. Just like the prodigal son. Alam niyo po ba yung story ng prodigal son? Di ba relatable siya? Bakit? Eh nakaka-relate tayo eh. Sa family, nakaka-relate tayo dun sa pagkakaroon ng bahay. Minsan naglal may naglayas. Di ba? So parang nakaka-relate po tayo dun. It's memorable. Madali po siyang tandaan because istorya po siya and also it reaches the heart. Sometimes, wala namang binanggit na, na yung parang moral lesson. Wala namang ganun na, na binanggit. Pero you understand what the parable means. Bakit? Because it reaches the heart. So that's why si Jesus would speak in parables. Okay? Sometimes, meron din naman um, dark sayings. When we talk about dark sayings, hindi po ito yung parang masama, yung parang evil sayings. Ang translation po nito, parang um, riddles, or hidden, parang, statements with hidden um, messages. Ayan, parang riddles, di ba? Parang, um, parang hindi tao, hindi tayo tao, hindi tayo hayo, bagay tayo. Parang ganon, di ba? So, hindi, hindi, hindi yung riddle eh, parang pick up line yata yun, di ba? So, riddle, di ba? Yung parang um, inilayo mo na, pero binalikan ka pa. Ah, parang, ano ba yun, di ba? Parang jowa ba yan? Ex ba yan? uh, inilayo mo na, binalikan ka ba? Siguro yung pinagkakautangan, di ba? Parang pwede rin, di ba? Nilayuan mo na, pero binabalikan ka pa. Hindi, ang sagot po doon, yoyo. Yan, di ba? Kay kayo, talaga kung ano iniisip niyo, di ba? Yung riddle or yung mga dark sayings, ano po yung ginagawa nun sa atin? Ano po yung ginagawa nun sa atin? It, it is engaging and it is also thought-provoking. Yung tipo bang kapag ka napakinggan mo, yung riddle, what does it do to you? It makes you think. It makes you process the Word of God. And ang maganda po doon, dahil iniisip mo siya, natatandaan mo siya. Tama? Iniisip mo siya, natatandaan mo siya. Because knowledge that is quickly obtained is also quickly forgotten. Pero kapag ka pinrases na ng utak mo, na naaalala mo na. So, I remember nun pong hindi pa uso yung mga smartphones, ano, we're doing our victory group. Our victory group leader would always tell us, bring a Bible, bring a pen, and bring a notebook. Bakit? Kasi kapag sinulat mo, nag-take notes ka, you're gonna remember yung communion, ginawa natin kanina, not because it's, it's a tradition, pero alam niyo po yun, as we pwede namang sabihin na lang 'di ba yung parang uh, symbolically isipin niyo po meron po tayong bread and and uh, the the uh, blood of Christ. Pero hindi when we do that mas alam niyo yun, mas nararamdaman ninyo yung pagpapartake, kagaya ng sinasabi ni Ron kanina, yung taking part of Christ's suffering. Bakit? Eh kasi kinakain nyo yung tinapay, iniinom nyo yung juice. So when we, yun po yung gusto natin. Yung, we're talking about the Word of God, hindi lang po siya sinasabi, pero gusto po ni, ni Lord that we really understand and take it to heart because ito po yun, we want to listen to the Word of God with the intent of being shaped and transformed by it. Hindi lang po cerebral, hindi lang po yung natandaan nyo lang or um, parang may exam lang tayo. Hindi. Ang gusto po natin, yun pong word ni God, it goes deep down into our hearts so that everything that we do, we're gonna do it according to the word of God. Tama? Di ba? Hindi naman tayo pare-parehas ng situation eh. Sometimes merong Iba-iba po tayo. Meron pong nagwo-work in a corporate setting. Meron pong mga um housewife meron pong nasa business iba-iba po yung application ng ng word ni God pero as we talk about the word of God as we remember it and and process it what happens is that we are able to to really understand and apply the word of God in our lives okay po ba yan so i hope na we're gonna be active listeners of the word and second thing that We want to talk about is we also want to teach others about the word of God. So we listen because as we listen we become a a better if if we can uh, use that uh, ad adjective, a better follower of Christ. Kasi mas na nalalaman natin what God wants us to do. Pero at the same time, we also want to teach others about God meron po kaming uh, parang biruan uh, with my friends. So the, the joke goes something like this. So kunwari, si Ron yung kaibigan ko nung college. Um, Guwapo ba si Ron? Yan, ganun lagi yung mga tanong eh. Tapos may sasagot, ah, mabait. ba diba? Hindi, guwapo ba si Ron? Ah, masipag. hindi, guwapo ba, guwapo ba si Ron? Ah, prayerful. Yan, di ba yung parang iniiwasan yung, ano, yung, yung tanong, yung sagutin yung ta talagang tanong. Al alam niyo po, sometimes that's what we do we, um, regarding the Word of God. Kasi we like to talk about a lot of things, especially to our children or to, to other people. Sometimes, di ba, ang paborito natin, we always talk about our childhood, our past experiences. Ay, nung bata ako, ito yung mga uso eh, nakanta, ito yung damit namin, dito kami nakatira. ba? Diba? meron po bang ganito yung lagi niyong kinakwento dun sa, dun sa mga anak ninyo or sa mga apo ninyo? Dati, ito yung usong pagkain, ito yung candy, dati yung chichirya, ano, yung piso, malaki na. ba? Diba? ganun po yung, ganun po yung mga kwentuhan natin dati. Probably, ito po yung, ito po yung lagi niyong kinakwento or probably mga life skills, ang hilig niyong magkwento about how to do this, how to cook this, ito yung recipe niya ni. Eh. Di ba si si Ate Carol may recipe yan, adobo na walang suka. Ayun, di ba? Parang ayun, di ba? Maganda 'yon. Let's talk about that. Pero ito lang ba, we also talk, we'll also like to talk about these things, di ba? Parang ganito naging successful yung business ko eh. Ginawa ko 'to, ginawa ko 'yan. eto yung mga naging diskarte ko, and we even talk about good manners pero ang ang question are we talking about the word of god are we teaching others about the word of god the verse four says we will not hide them from their children we're not gonna hide the word of god who god is To our children, but tell to the coming generation the glorious deeds of the Lord and his might and the wonders that he has done. Because when we talk about these things lang and I'm not saying na let's not talk about these things. I'm just saying na if if all we talk about are these things or other things na probably wala dito. And we're not talking about God to our children, to other people to the next generation, then what are we doing? We are hiding. We are hiding what should be spoken and told to the, other, to the next generation, to other people. So ano po yung gagawin natin? We're gonna be talking about the glorious deeds of the Lord and His might and the wonders that He has done. Yun pong anak ko, He is one year old right now. Pero ang alam niyo po, when he, um, pagka yung naiintindihan na niya, I'm gonna tell him how he has been a miracle to me and my wife. Because kung hindi niyo po alam, yun pong anak ko, uh, yun pong wife ko ay may um, endometriosis. 2022. 20, ah, tama, 2022. 2021 to 2022. So, ibig sabihin, hindi po siya um, pwedeng, it's, it's, very, it's, it's gonna be very difficult for her to, to bear a child, to conceive a child because of the cyst. Pero, amazing, ano po yung nangyari, uh, we went to to how many doctors, parang apat na yata yung napuntahan naming doctors. And sabi nila, parang mahirap, ito yung gawin nyo, ito yung ganyan. But then we, what we did, we, um, parang sabi namin, teka, ang daming pinapagawa ng doktor. And it feels like parang tayo ba yung may, may, may hawak nung, nung, um, nung situation na to? Hindi eh, para kasing we're already taking the control away from God. So what we did was, teka, pause muna tayo from all of these check-ups. Let's just pray. Let's just ask God. And ano po yung ginawa ni Lord? Eventually, God gave us a miracle. And now my son is, is already one year old. I'm gonna, talk about, I'm gonna talk to him about how he is a miracle that he was given to us by God. Noon pong kasal namin nung wife ko, we were we got married um, 2020 pandemic. Ang, ang totoo niyan, ang hirap pong lumabas. Kasi pandemic eh, di ba? Parang ang dami mong iniisip, pwede ka papapuntahin ka ba dito, papalabasin ka ba dito, hahanapan ah, ka ng kung anong papers, baka mayroong mahawa, and, and, and all that. Pero God has provided. And we have a lot of stories how God has provided for us in, in our wedding, in our house, how God continues to provide for us until now. And I, I hope na we're gonna remember those stories kasi yun yung ikukwento natin eh dun sa next generation. We're not just gonna talk to them about what, what um, our expertise are, yung kung ano yung mga ginawa natin nung bata tayo but we're gonna talk to, to them about the glorious deeds of the Lord and His might and the wonders that He has done. Ako po, alam niyo po, I, I'm a very insecure person. When I, growing up, I'm a very insecure person. I'm a shy person. That's who I was. Kapag naalala ko po yung mga, um di, di ko kayang tumawag dun sa 8,000, 7,000 Jollibee delivery. Parang, bakit ayoko ayoko nahihiya akong makipag-usap doon sa doon sa sasagot, 'di ba? Parang simple lang naman, 'di ba? O order ka lang naman ng yum burger at saka ng spaghetti at chicken joy. Pero I I I was that insecure and shy. And yet, the reason why I can speak before you is not because of me. It's because of the grace of God that God has given to me. I'm gonna speak of the glorious things of the Lord and the wonders that He has done. And I hope now we're gonna do the same thing. Let's not hide these stories from the next generation, from other people. Let's be people who share our stories to others. Okay po ba yun? Bakit we want to bring glory and honor to God? We want to bring glory and honor to God. Now, verse 5 he established a testimony so si God po 'yan in Jacob and appointed a law in Israel which he commanded our fathers to teach to, to their children si God ay meron ding binuong testimony or or story with his people remember that psalm 78 is a uh retelling of of their history okay so imagine na imagine ko po, no? dalawa po kasi yung sinabi dito eh. He established a testimony and appointed a law. So dalawa, a testimony and a law. Now, imagine, si Moses, bago sa pumunta dun sa, bumalik sa Egypt, dala-dala na niya yung Ten Commandments. Bi imagine, if naunang ibinigay yung Ten Commandments, pupunta siya sa Egypt, at, mag at sasabihin niya dun sa mga Israelites. Alam niyo, mga Israelites, hawak ko tong Ten Commandments, binigay sa akin to ni Lord, sumunod kayo. Do you think they're gonna follow or not? Probably no. Bakit? Eh kasi 400 years silang slaves ng mga Egyptians. Ibig sabihin, yung mindset nila, ang sinusunod nilang Diyos, ang pinaglilingkuran nilang Diyos, edi eh yung Diyos na ng mga Egyptians. Bakit? 400 years na eh yung lolo nila, yung mga ninuno nila, yun na yung wino-worship, yun na yung lifestyle nila. So ano, ano muna yung ginawa ni Lord? Si Lord, hindi muna binigay yung law, inintroduce muna niya yung sarili niya to the Israelites na hindi nakilala ng mga Israelites. That I am the God of your fathers. I am the God of Abraham, of Isaac, and of Jacob. And hindi lang niya sinabi by name, na nagpakilala lang siya by, by his words, pinakita niya by his actions, pinakita niya yung power. The, imagine, ayaw payagan ni Pharaoh, di ba naalala niyo may series tayo noong last year, ayaw payagan ni Pharaoh na, na lumabas, umalis ng, ng, Israel, ng Egypt yung mga Israelites. Pero God did Uh, or gave them ten plagues. And so, ano po yung nakita ng mga tao? Yung power ni God. Tapos, hinabol sila, eventually, nakaalis na sila, hinabol sila ng mga Egyptians, and it seems like a dead end. Bakit? Merong dagat eh. Pero ano yung, once again, pinakita ni Lord yung power niya, hinati niya yung dagat, at yung mga Israelites ay nakatawid safely. And when the Egyptians were um, about to parang catch them, kasi tatawid na rin sila ng dagat, yun pong dagat ay ay sumara, di ba? And uh, nalunod po yung mga Egyptians. And then, nung nakita nila yung power ni Lord, ano po yung ginawa ni Lord, binigay niya yung Ten Commandments. You see, yun pong testimony and the law, it works hand in hand if what we're gonna be teaching our kids out uh, the next generation and the other people are just it's it's just the law 'di ba? parang naalala ko po nung elementary kami uh, 'yung mga classmates ko we're gonna be talking about religion 'di ba? 'yung hindi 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 'yung malalim na usapan tungkol sa religion pero alam niyo 'yan 'yung ano ba 'yung mga Pwede sa religion nyo. Yeah, parang pagka magkakaiba yung religion nyo sa isang classroom. Ah, kami sa religion namin, bawal yung ganito, bawal kumain ng ganito, bawal magsuot ng ganito, dapat magsisimba ka kapag ka ganitong araw. Sometimes yung, yung mindset natin tungkol kay Lord, puro ganun lang, yung puro, puro rules. Pero I hope na it's not just about the law, it's not just about the commandments, we're gonna be talking about who God is and what He has done for us. Throughout history, through in your personal life, kaya nga sinasabi ko kanina, ikwento nyo yung testimony ninyo. Ikwento nyo kung ano yung ginawa ni Lord sa inyo. Bakit? Because the law and the, and the testimony, it works hand in hand. As we talk about the testimony, nakikita po natin doon yung character ni God. How He is loving, how He is merciful, how He is generous, how he wants us to be saved. And then when we talk about the law, nagiging malinaw po doon what God wants us to do, what God prohibits us to do. So ganun po kapag ka ikwento natin si, si God sa mga children, 'di ba? He established a testimony in Jacob and appointed a law in Israel which he commanded our fathers to teach to their children. So, what do we do? We teach the next generation what they are to believe concerning God and what duty God requires of them. This is actually a rephrasing of the Westminster Catechism. Mayroon pong question doon. What, what, does the scripture tell us? Ito po yun. The scriptures tell man what they are to believe concerning God and what duty God requires of them so what do we do we teach others ano ba yung sino ba si God ano ba yung character ni God it's important that we teach others the things that are concerning God and what duty God requires of them okay pero hindi lang po yun kasi ang kasunod po na verse niyan which he commanded our fathers to teach to their children that the next generation might know them, that children yet unborn, arise and tell them to their children. What do we want to do? It's not just to tell the children, yun pong next generation. It's not just to tell someone. Pero ano po yung gusto natin? We want to tell them so that sila, as we tell them and they become disciples, sila rin, they will also make disciples. Sila rin, they will also tell that to the next generation. Alam niyo po itong verse na to. Five generations yung nandito. Starting from uh, the fathers who will teach to their children that yung next generation after this will also know and yun pong mga children na yet unborn, okay, imagine, pang ilan na, pang apat, ito po yung pang lima, and arise and tell them to their children. So, it's, it's five generations. Yun pong nagsimula dun sa father hanggang dun sa pinaka, pinaka uh, ilalim, dun sa pinaka bata. And yun po yung gusto natin. We want to teach so that others can also be disciples. Pero hindi lang po yun. They will also make disciples. So we listen as I summarize our preaching and call our music team. We listen because we are disciples. Tama po ba We listen intently. We listen with focus. We listen to remember and to understand what the Word of God is because we are disciples. We are following. And yun po yung when we talk about disciple, discipleship, yun pong disciple is a follower. And so because we are following Jesus, we listen. We listen to the word of God and we also teach so that others can become disciples. If balikan po natin yung what we're talking about kanina, if yung pong history, we study history because we want to learn something from it. We study history because we want to learn something from it. If we're not gonna listen and if we're not gonna teach the next generation, history will, will change. Ang dami pong magbabago all throughout history. Marami kang babaguhin in your life. Marami kang i-adjust ia in your in how you live your life, in your lifestyle, yeah. in in what you are doing. Pero kung we will not make a decision to listen to the word of God and apply it to our life if we're not gonna make a decision to to teach that to others especially to the next generation. Ano po yung mangyayari? Dami nating babaguhin. But we're just gonna be repeating the the mistakes that our forefathers or the, the israelites did. Ganun pa din, bakit? Meron bang nabago sa na na dun sa sinfulness natin because of the change in in how we do things in our fashion in at uh, the technology, in the music. Wala, 'di ba? It's the same thing. Parehas, parehas, lang, na iba lang yung itsura, na iba lang externally, pero it's, it's the same. And that's why, yun po yung sinasabi ni Asaph. Listen intently, focus, give ear, incline your ears to the teaching so that you will be able to live out the Word of God. And also, the, the Word of God, the Gospel, does not stop with you. You have to share it. You have to teach it to your children, to the next generation. Bakit? Kasi pagka hindi natin tinuro sa kanila, e eh di ba balik lang sa generation nila. Bakit? Sinful tayo eh. That's our problem. Our sinfulness. Our selfishness. Our pride. Our forgetfulness. Our rebellion against God. And that's why uh, it's I like how the Psalm 78 ends. Yun pong Psalm 78, actually, is a dark saying. Pag binasa niyo po yan, it's a dark saying. It's a riddle. Because yung dulo niya, the, the last three verses would actually give us a clue to the real answer. Kasi napansin niyo, ulit-ulit, yung mga Israelites they're gonna be rebellious. They're gonna forget, they're gonna sin. Si God would always show mercy, would show faithfulness, would show his love to his people. But the last three verses, it gives us a picture of the real solution. Sabi po dito, he chose David, verse 70 hanggang 72, he chose David his servant and took him from the sheepfolds from Following the nursing use he brought him to shepherd Jacob, his people, Israel in his inheritance. With upright heart, he shepherded them and guided them with his skillful hand. Logically speaking, baka kaya yun yung sinulat ni Asaph, baka kaya ito yung last three verses ng Psalm 78. It's because nabuhay si Asaph during the time of David. Si Asaph po was appointed by David. So, ibig sabihin, ito yung present at his time. Ito yung kasalukuyang situation. Si, si David yung king, si David yung ruler. And so, logically speaking, baka kaya hindi pa niya naisulat yung mga kasunod. It's because, ito na yung inabutan niya. Pero, wala pong aksidente kay Lord, di ba? The scriptures are inspired. And that's why, ito pong verse 17, chapter 78, 70 to 72, alam niyo po kung what it points to? Eventually, it points to Jesus. Because si David, out of the lineage of David, the solution to our rebellion, to our forgetfulness, to our sinfulness, to our pride, and to everything that that is our default, is gonna be born out of the lineage of David and that is Jesus Christ. You see, the solution is Jesus Christ. If there's something or someone that we should not hide to teach the next generation, it's about Jesus. It's about Jesus. Alam niyo po yung mga miracles in the Bible? Sabi po ni John, the book of John says that the miracles are written, are recorded, so that we may believe Jesus. And the reason why we're gonna be telling them these stories and teaching them this this the words of God, it's because hindi naman natin kayang isolve to eh. Baguhin yung sarili natin on our own. We need a Savior. And yun po exactly what God has given us, a Savior. Sino ba yung pinafollow natin? Hindi ba si Jesus? That's who He is. Without Jesus Christ, there's gonna be no power to change. There's, uulit lang yan, yung, yung, yung kasalanan ng, ng mga Israelites, up until this day, we're gonna continue to do that. Pero because of Jesus Christ, There's power to break the pattern that was set long ago. Amen? So can we all stand up? We'd like to, to worship God. Ngayon po, ang gagawin po natin as we prepare to worship God, can you think of how the Lord has become faithful to you and how the Lord has rescued you and how the Lord has saved you? Can we take a minute to, to do that? Take a minute to remember paano ba naging faithful si Lord sa'yo? Paano ba naging, paano ka ba niligtas ni Lord? Paano ba nagpakilala si Jesus sa'yo? As we remember, let's to God and let's let's worship Him. Let's give let's adore Him. Let's let's just tell Him, Lord, thank you for what you have done.